nakakapag-harvest po ako 28 days, 30 days, yan po, nakakapag-harvest na po ako. Ang timbang po ng mga ano ko, nasa 2 kilo, 1.8. Yan, hello po sa inyo lahat, no. Ang i-share ko naman po sa inyo kung ano po ang aking procedure sa aking pagpapakain sa aking sisiu na 45 days, no. Hanggang pong pagkalaki, meron po akong ginagawa po, tips may bibigay po sa inyo, no. Pinapakain ko po sa aking sisiu simula day 1 hanggang day 14. Ang pinapakain ko po ay Integra 1 po, Bimig. Yan po, ito po yung Integra 1 Bimig po. Yan po ang pinapakain ko po. Ito po ang procedure. Meron po yan 1, 2, 3 hanggang 3 po. Pero po ang aking pong ginagawa ay hanggang 1, ito lang po. Na Integra sa Bimig po, ano. At meron pa po ako isang ibibigay na tip sa inyo lahat na bago po dumating ang sisiu sa inyo, ano. Unang-una po, pagdating ng bagong sisiu sa inyo, sasayag nyo po muna bigyan ng patuka. Para po matuto po sila na tumuka, ano. Medyo ano po kasi sila eh. Medyo, ayun, hindi pa nila alam. Kailangan natin turuan, no. Para tumuka. Yan po ang aking pong procedure. And next is, doon ko na po pinapatuka sa kanilang patukaan po, ano. Sasalin po ako doon ng tama lang po na mauubos po nila agad para hindi po nalalamigan, nahanginan. Kasi mas maganda pa rin po yung ubos bago po tayo magbigay ng feeds, ano po. Kasi para sure po natin na hindi pa po nahanginan ang ating mga feeds. At isa pa po sa pinaka tips na ibibigay po sa inyo, ano. Ito po'y eksperimento ko lang na maganda naman po ang kinalabasan. Una po, ang pinakain ko po na feeds sa una, first day, hanggang 14 days. Ginawa ko po ay nagpakain po ako ng Integra 1, Bimig po. Hanggang 14 days po, ano. Pagka 15 days naman po, bumili na po ako ng feeds na Ladeco po, na number 2. Kasi po, sa observation ko sa Ladeco, number 2, maganda po ang kanyang feeds, ano. Maraming maes, parang 50-50 po yata yung maes, saka yung feeds nila na ano, napakaganda po ng kinalabasan ng aking mga manok. Malalaki po ang paa, bilugan ng katawan, talagang kitang-kita. Saka yung laman po, ano, napakaganda po, talagang mapula-pula. Kaya hanggang ngayon, yun pa rin po ang aking procedure na ginagawa. Tapos po, mas mura din po Ladeco. Mas mura po kaya sa Bimig. Ang laki po ng diferensya po nila na sa presyo po. Talagang mura ang Ladeco. Pero quality. Quality naman po pagdating sa mga sisiu. At sa Ladeco po, hanggang 1 and 2 lang po siya. Nakapatuka. Wala po siyang 3. 1 and 2 lang po. Ayun po ang kagandahan sa kanya. Mura at quality naman po ang binibigay na sustansya sa mga sisiu. Yan po ang aking sa observation, no. Saka para po mong tips din po para mabilis lumaki ang mga sisiu niyo, no. Huwag po kayong magtipid sa pizza. Huwag po kayong magtipid, ano. Kung maaari po, pag wala na hong pagkain, makita niyo ko konti na, salinan niyo po ng salinan. Lalo po sa gabi. So, kasi sa gabi po, mas lalo sila lumalaki sa gabi. Talagang mabilis silang lumaki sa gabi. Talagang nadadagdagan po sila ng isang guhit. Agad araw-araw. Darang guhit, isang guhit. Araw-araw po yun. Dadagdagan po sila. Huwag po kayong manghinayang. Kasi po, huwag nang hinayang po kayo sa pagpapakain ng feeds. Mas malaki ang magagastos nyo. Hindi nyo po makukuha yung tamang timbang. Tamang araw na pwede niyang i-harvest. Kasi po ako, nakakapag-harvest po ako 28 days,
30 days, yan po, nakapag-harvest na po ako. Ang timbang po ng mga ano ko, nasa 2 kilo, 1.8, 1.7, 1.5, 1.4, yun po, pinakamababa po, 1.4, yun po yung pinakabansol. Ano po, talagang ali kain nyo po para mabilis ang kita nyo. Kasi, ang totoo lang, ano, sa isang sa 100 heads, ang makakain lang po talagang pigs ay lima. Isang number 1 at apat na number 2. Yun po ang mauubos niya. At malaki-laki ang makikitain nyo po. Kaya huwag po kayo mahinayang ano. Basta patuka lang po ng patuka, vitamins, yan. Huwag nyo pababayaan po. Talagang sure po na may quality mga sisig nyo. Malaki ang kakalabasan po ng timbang at laki ng mga sisig at mga ano niya. Di lamang po ang aking mabibigay na tips, ano, lagi nyo lang pong subaybayan itong aking channel at yun lang. Sundin nyo po yung mga binibigay kong tips kasi po inisubok ko na po sa aking experience at experience ko lang po yun, ano, talagang matututo po talaga tayo sa sarili nating ano, pag-aaral, sarili nating experience. Ito po yung nagbibigay lang po ng guide, no, sa inyo para po kayo mas matuto pa. At alam ko po yung mas marami pa kayo mapupulot na aral na sarili nyo pong madidiscubre. Yun lang po. Maraming salamat po. Happy farming po sa inyo lahat.